Yung presyo ng bangus mo, 180 pa rin, hindi bumaba? Hindi bumaba presyo? Lalo pang tumaas ko sando. Magkano kilo? 290 na. 290 na? Patay tayo niyan, 290 na pala ang kilo. Kaya 180 ang isa. 60. Ang... Lang ulit yung 20. Oh? So yan po yung presyo, oh. 300 kilo sa iba. Sabi mo nga. Masayo. Dance rit pala 'to eh. Na. 130 kalahati po. Ayan, mga sariwang isda na latagan po, no? Sariwang sariwa po yung mga isda. Ayan, tapos yung mga alimangong buhay. Magkano ngayon, bossing? 300 lang. O 300 pesos po, no, na mga per kilo ng buhay na limango. Tumpukan ng mga galunggong. Iyan po yung mga latag. Yung hipon at isdang matambaka, ayan. Tapos mga 160 sa mga limahan at may tumpukan din po sa halaga 100 pesos. 150 per kilo, no? Oo, 150 lang. Sariwa yun, Norway. Ganda, sariwang mga isdang matambaka. 150 per kilo. Ang 130. Malalaking tilapiyang Batangas, meron pong 120. May 110 tayo, maliit. Meron pong 110. Yan po yung mga presyo, no, ng mga tilapiyang Batangas. Nay, magkano po yung maganda nyong asuhos? Asuhos, 200, isang kilo. 200 po. 200 pesos sa isang kilo. Ito po yung mga lapad po natin. 120 na per kilo. Ayun po. Talagang 150 ang mga kilo. At buhay na tilapia, 100 pesos na kilo. So yan po, no, 150 na per kilo ng mga balsa galunggong ni Boss Maki. Sa per kilo ng mga gulyasan. So yan po yung presyo, no, ng kanilang mga latag. Pa rin po na tumpukan. Tumpok din po ng mga isang pagi. Yan po yung mga laman, 100 pesos na tumpok, mga pagi po. Update tayo dito sa mga latag, no, ni Boy Bangus, at tayo ay nandito sa kanyang pwesto. So nandito tayo ngayon. So passable po ang kalsadahan at wala po tayo nakikitang baha, at kung sino po yung gusto pumunta o mamili, no, ay open po ang Malabon Fish Market dahil wala pong baha at yung kahabaan po dito ng Estrella Street, no. So mag-update tayo rito sa kanilang mga latagan at presyuhan na atin pong may update sa ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So simulan po natin sa latagan ng bangus ni Boss Maeng. Shout out sa iyo. Good morning. So alamin natin yung presyo ng kanyang mga bangus. Ayan, yan si Boy Bangus. Nakapwesto at naglilinis ng kanyang mga bangus. Yung presyo ng bangus mo, 180 pa rin, hindi bumaba? Hindi bumaba presyo? Lalo pang tumaas ko sando. Magkano kilo? 290 na. 290 na? Patay tayo niyan, 290 na pala ang kilo. Kaya 180 ang isa. 60. Ang... Lang ulit yung 20. Oh? So yan po yung presyo, oh. 300 kilo sa iba. Talaga nga naman na, lalo ngayon nag-uulan na naman sa norte, di wala na naman makakuha ang bangus dagupan sa Pangasinan. Hindi mo sa kudik-kudikasan eh. Oo. Tatampo. Nakuha na magtampo. Eh wala ka mo, talagang mataas ang presyo ng bangus. Ano ba sa kanila? Pagkain na. Kundi lang iwan. Ayun, so dito ang presyo ng bangus niya ay 160 at 180 kada per piraso. At meron din 50 pesos. Ay, kuna! Shout out sa'yo, Kalbo. Ikaw na naman. Huwag mo kong tapakan. Ikaw talaga, Kalbo. So, Boss Maeng, salamat. Hindi mo tilapia oh. Punta tayo kay Boy Tilapia. Oh, patulog yung tilapia. Patulog na tilapia. Kaya mura 230 na laman ng presto na. Sayelo. Yan, pasayamin mo nga. Masayo. Dance rit pala 'to eh. Na.
Tuloy natin ang ating update. Dito po yung mga presyo ay 280 na per kilo na mga hipon na 350, no? Maganda na naman yung pagkakakamada ng hipon, no? Yung puntumpukan ay 100 pesos. Tapos yung tahong doon ay 50 pesos kada tabo. Ganyang kadami na, no, yung mga tahong at matataba po yan, no? 50 pesos sa halaga ng kada tabo ng mga tahong at mga hipon sa presyohan at 110 na per kilo ng mga bangus tilapiyang Batangas. 110 na lang kilo, wala nang 120. Okay, salamat El at update pa ako. So, ayan po yung mga nakikita po natin sa sitwasyon po sa bahay ng Malabon, no? Walang tubig at maulan nga lang po ang panahon. Salamat El, thank you. So mga gulay at mga pusit kalawan sa 200 pesos na kilo. Mga gulay, mga saging, no? Yan po yung mga presyo ng mga prutas po natin dito at yung mga gulay. So ito po yung mga binabaybay natin. So parang kakaunti ang mga latagan at mukhang kakaunti ang kanilang mga nakahango na isda sa fishport, no? So pinapasadaan po natin yung mga prutas. Ayan. So ito yung mga isdang kitang. 130 kalahati po. Ayan, mga sariwang isda na latagan po, no? Sariwa. Sariwang sariwa po yung mga isda. Ayan, tapos yung mga alimangong buhay. Magkano ngayon, bossing? 300 lang. O 300 pesos po, no, na mga per kilo ng buhay na limango. Ito yung kitang na masarap ipaksiw, no? Mga sari-sari po, masarap po yan ipaksiw at kinamatisan, no? So marami nagtatanong sa ating mga kababayan ng mga ganyang klaseng isda. Dito sa kitang mo magkano? 240. O 240 po rito sa isdang kitang, no? Makakapagpaksiw na kayo at makakapagsinigang. O pangat sa kalamansi o kinamatisan sa mga ganyang klase na isda na inyo pong mabibili. Boss, thank you, salamat. Ayan, yan po yung mga latag na sariwang isda. At tahong natin dito, no? 50 lang. 50 pesos po yung kada tabo. So mura po yung ating mga tahong. Tapos talaban natin ay 100 pesos pa rin po yan na inyo pong mabibili. Wala si, ano, no? Si Dito. Wala, walang ano eh. Kung makyaw sila, Oo. kasama sila sa tuman. Yun nga, sabi nga sa akin ni El, napakatumal. Nang bentahan nga daw ngayon. Kami nga wala pa. Oo. Pwede na lang. 50 na nga lang eh. Doon nga rin 50 na nga lang. Pero hindi wala ko. Sobrang tumal. Sige, bossing, thank you, salamat. Oh, thank you, thank you. Magkano kilo? 250. Ayun, 250 sa per kilo po dito ng mga hipon at 100 pesos na mga tumpukan ng mga galunggong. Iyan po yung mga latag. Dito 250. 250 ang mga kilo ng hipon. At dito po yung mga per piraso ng mga bangus ni Kuya Ricky, no? Ayan po yung mga presyo. Tapos mga salmon head, magkano po? 180 pa rin po ang per kilo. Dito sa mga bangus pandaing po, 150 sa mga per kilo. Yan po yung mga latag ni Kuya Ricky dito na mga bangus, no? Na inyo pong mabibili. 7.8, 7.5 lang. Tilapia ang ano, Pampanga. 140 pa din. 140 pa rin, walang pagbabago sa mga presyo ng tilapia ng Pampanga. Buhay po na inyo pong mabibili.
Kuya Ricky, salamat. Shout out. Good morning. Shout out. So, dito tayo. Good morning po. Ayan po yung mga presyo ng mga, tumaas yung mga kamatis natin, no? 80 pesos na po yung mga kilo, no? Ang talong ay 70 pesos. 250 sa mga per kilo ng hipon at isang matambaka, yan. Tapos mga 160 sa mga lumahan at may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. 150 per kilo, no? Oo, 150 lang. Sariwa yan, Norway. Ganda, sariwang mga isdang matambaka. 150 per kilo. Akala ko kanina sa ilalim, pusa pala. Salamat, salamat. Dito naman po ang per kilo na isdang matambaka ay 170. Fresh na isdang matambaka. 160 sa mga pugita. 180 sa mga per kilo ng mga isdang alumahan. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga presyo, no? Mababa ang mga presyuhan. So ito naman po yung mga presyohan din ng kanilang latag. So murang-mura po. Na inyo po mabibili. Alumahan na pula po, talakitok na malalaki. Ayan. Magkano po tayo yung talakitok niyo? 230 ang per kilo. Yan po yung presyo ng mga isdang talakitok. 230 per kilo. So ubos din po dito yung mga kilo ng ano, o yung mga slice na yellowfin, no? Yan po yung pinaka meat ng yellowfin tuna. So yan po yung mga latag po nila ng isda dito, no, na inyo pong mapipili o mabibili. 260 naman po dito sa per kilo ng mga magaspang na hipon. Shout out sa iyo, Lodi. Good morning. 240 dito. Yan po. Tapos tando, 270 lang po. Ito 270, 240 na mga per kilo ng mga latag nilang hipon. Dito naman po ay 280. Iyan po yung presyo. Ito yung 270 lang, 260 bibigay ko yan. At per kilo po dito ng mga tilapiyang Batangas, meron po tayong 130. Malalaking tilapiyang Batangas, meron pong 120. Meron pong 110. Yan po yung mga presyo, no, ng mga tilapiyang Batangas. Small, large, merong medium, extra large. Ayan po yung latag nila, no, ng kanilang mga tilapiyang Batangas sa bayan po ng Malabon Fish Market na ating pong ina-update. Ayan, salamat po. Dito rin po ay 120 sa mga per kilo, no, ng tilapiyang Batangas. Hipon. So marami sa mga hipon ng ating mga nakikita, no, sa kanilang mga latagan. Dito po tayo kay Nanay. Nay, magkano po yung maganda nyong asuhos? Asuhos, 200, isang kilo. 200 po. 200 pesos sa isang kilo. Ito po yung mga lapad po natin. 120 na per kilo. Ayun po. So mura po yung mga per kilo, no, ng mga isda po rito, no. Ayan. Tsaka yung asuhos natin, ang ganda. Sa mga ano po na dito sa mga bilong. 50 pesos na tumpok at 100 pesos na kilo. Yan po yung update natin sa paninda po ni Nanay dito, no. Pangswam na mga asuhos. Pangkinilaw na isdang lapad o tawilis. Nay, salamat po, Nay. So dito 260, no, na per kilo ng hipon. So shout out sa Boss Maki. Good morning sa iyo. Hindi ko na makuha magtanggal ng helmet. Nababasa ako, baka dumami. Galunggong ka muna. Galunggong niya po ay balsa. Sa halagang 150 ang mga kilo. At buhay na tilapia, 100 pesos na kilo.
So ayan po, no, 150 na per kilo ng mga balsagalunggong ni Boss Maki. At 100 pesos na kilo ng mga tilapia. Yan po yung mga buhay. At 280 sa mga kilo ng mga hipon. Sente Galunggong. Boss Maki, thank you. Sige, Boss Sando. Salamat. 260, no? Ang kilo dito sa paninda ni Ate Potpot ng mga hipon. 240. Ayan po yung mga presyo, no, ng kanyang latag. Ayan, yan mo yung mga hipon na ating pong mabibili. Ate Potpot, salamat. At dito naman tayo kay Boss Edmond. Ito, 80 po ang per kilo ng mga tilapia. Good morning sa'yo. Ayan. 120 sa mga per kilo ng mga bangus pandaing. Salamat. Si Genggeng. Masaya at nakasama ang kanyang tatay. Pati tatay napagenggeng. So ayan po yung presyo, 80 pesos at 120, no, na mga latag dito ng tilapia at mga bangus pandaing. 100 pesos sa per kilo ng mga gulyasan. So yan po yung presyo, no, ng kanilang mga latag. At nandito tayo sa latag naman ng mga bilong-bilong. 100 pesos pa rin po na tumpukan. Tumpok din po na mga isdang pagi. Yan po yung mga laman. 100 pesos na tumpok, mga pagi po. Ayan, mga isda natin, no, na mabibili sa murang halaga, 100 pesos. So tuloy-tuloy lang ang ating update sa mga mabibili o mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. 280 sa mga kilo ng hipon. Tapos tumpukan ng mga sapsap, 50 pesos. At ang per kilo ay 100 pesos. So yan po yung price update natin, no, sa kanilang mga latag. Ayan, ang dami na, oh. 130 sa mga per kilo ng isdang gulyasan. Shout out sa iyo, Boss Gerald. Ang ganda ng ano nila, 130 per kilo. Alumahan, magkano alumahan mo? 150 lang masyado. So alumahan po, 150 po per kilo sa gulyasan. 130 po sa per kilo, no, ng mga isdang gulyasan. So marami tayong mga isda rito sa Latagan. At shout out sa kamag-anak niya sa Canada. At magpadala na lang daw po kayo ng pera, hindi na po siya magpapaampon. So shout out sa pamilya niya sa Canada. Send mo na ng Gcash mo na. Send out by the Gcash dito sa kaibigan natin na nagtitinda. So kuha natin yung Gcash number. Send na lang daw po, send. 20 tabi mo. Salamat, thank you. So kilo dito ng mga 150 sa kilo ng alimasag. Yeah, 130 boss. Ay, okay yan. Dahil ka yan. 100 po mga kilo dito ng pagi, 130 sa mga yellowfin tuna at mga tumpukan po natin sa halagang 100 pesos mga isdang bilong-bilong. Ayan po yung update natin. Salamat sa iyo, Boss Jeff. At Boss Ed Opak. Lasinggero. Sa mga pakiramdam. So dito naman tayo sa mga tumpok. Ito, mga surahan, 100 pesos. Anong isda ito? Hila. Tumpukan 100 pesos din. Kaya 100 pesos sa mga isda, no? Ito yung mga bagsak, 180 po sa mga per kilo at mga gulyasan. 120 na per kilo sa mga isdang gulyasan. So yan po yung mga presyo ng kanyang mga latag dito sa Malabon Fish Market. So magkano Liga. Magkano per kilo? 270 na lang ang per kilo. So wala sila Agustin. Hindi nagtinda. So 270 na per kilo ng mga latag na hipon po dito, no, sa bandang dulo. Kay Brian Flores, shout out sa iyo. Good morning, yun. Geng tayo. Salamat. Thank you.
So, tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nandito yung dalawa. Shoutout sa inyong dalawa. Tinong at Boss Onse, shout out. At nagtandem na naman kayong dalawa. Ngayon lang ulit tayo nagkita. At ngayon ko lang uli kayo makakasama ngayon sa aking pagbablog. So, shout out Boss Onse at Tinong. Ngayon, shout out. At mga... Oo. So, magkano yung mga tumpukan? 100 pesos sa mga tumpukan po ng mga isdang galunggong. So, yan po yung update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. So, mag-e-ending na tayo sa ating pagbablog para tayo ay makapasok na sa ating trabaho, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out sa ating mga kababayan na dumarayo, no? Dito sa Malabon Fish Market. At sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. At sa mga kaibigan natin dyan sa Canada, no? Kay Leslie Rabino, shout out sa iyo. At lagi po tayo mag-iingat. At sa mga tropa natin dyan sa Carmen Plana sa Burautan, shout out. So hanggang dito na lang pong muli. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.